Ayan, welcome back mga guys. And for today's video po, tayo po ay pupunta ngayon sa bayan ng Lawang, Northern Samar para po mamiesta. Dahil syempre mga guys, meron po dun sa ating nag-imbita dahil alam nyo naman, hindi tayo mapatronin eh. Kaya pupunta tayo doon. Dahil kawawa naman yung kanilang mga handa kapag hindi natin sila inasahan. So pupunta tayo doon mga guys. Tara, let's go, samahan nyo po kami. Yes, yo, break it down you. At ayun nga mga guys, gusto ko pong ipakita sa inyo ang aming ginawang pamamatron at pananakgas sa bayan ng Lawang, Northern Samar sa naganap na Fiesta Celebration 2023 nitong nakaraang September 29, 2023. At yes, yo, break it down you. Pupunta na po tayo doon at mananakgas na po tayo. Tara guys, let's go! At ayan mga guys, isang pisok lang, nandito na tayo ngayon sa simbahan po ng Lawang, Northern Samar, the St. Michael the Archangel Church. At syempre mga guys, pumasok po tayo sa loob ng simbahan para po makapagdasal, magpasalamat sa pong may kapal sa lahat po ng mga biyayang ipinagkaloob niya sa atin sa loob ng isang taon at sa pagkakataong makadalaw, makapunta po, makapamiesta dito sa bayan ng Lawang, Northern Samar ngayong Fiesta Celebration. At syempre mga guys, ayan, tapos na po yung misa, kaya naman po tanagtag na po yung mga tao. Pero syempre tayo po ay magdarasal po na sana po ay maging matagumpay, matahimik, masaya, maribong. At syempre sana po ay makapanakgas tayo ngayong Fiesta Celebration. At ayan mga guys, nandito na nga po kami sa unang biktima po na, sa unang bahay po na pinamistahan po namin mga guys. At ayan, may love shoutout sa iyo Ma'am Maricibel Ejercito. Siya po yung aking kaklase po na pinamistahan po namin dito mga guys. At nandito po kasama po namin si Ma'am Rima Oxibio at ang kanyang asawa si Jeremy Infante. Ayan, may love shoutout po. At ayan mga guys, bagaman po madalang na po kami magkita-kita ng mga magkakaklase dahil nga po syempre busy po tayo sa ating mga pinagagawa po sa buhay-buhay syempre. Pero nakaka-proud pong isipin na kahit madalang po kami magkita-kita, ayan, buo pa rin yung aming samahan, yung aming banding. Hindi po kagaya guys na kanilang lechon na ayan natunga na po, natanggal na po yung mga panit. At pero syempre maragak pa rin po yung kanilang lechon. Isa pa mga guys na napakasayang party po ng pamimiesta bukod po sa pagkain at sa pananakgas. Syempre mga guys, ayan po, nagkakahuntahan po kayong mga magkakaibigan at magkakaklase. At syempre masaya po tayo sa mga achievements ng ating mga klase natin pong nalalaman sa ating pagbisita sa kanilang mga bahay. At dito nga po mga guys, bukod po sa mga physical na achievements ng aking mga kaklase, kagaya po ng bahay po ni Ma'am Maricibel ngayon guys, napansin ko din po ang napakalaking achievements namin ng aming mga katauan. Ayan Kaya naman ang preview po natin, ayan, sumsuman at alak dahil nga po may balak. Pero syempre wag kayo dahil investment po yan. At kagaya nga po na aking pagkain, ayan, yan lang po yung pagkain ng mga aaluhin, konti lamang po. Dahil alam nyo naman po, hindi po natin pinapasiguro ang pagkain, ang pinapasiguro po natin ang ating tatakgasin. Ayan Ayan mga guys, isa nga po sa dahilan kung bakit excited po ako palagi kapag dumarating po yung Fiesta Celebration po dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Dahil nga po nagkakaroon po kaming magkakaibigan ng pagkakataon na magkatipon-tipon. At ayan, napaproud po talaga ako sa aming batch dahil solid po kami. Bagaman po madalang po yung aming pagkatipon-tipon, ay solid po yung aming samahan, yung aming banding at yung aming pagkakaibigan. Dangan nga lang mga guys, at hindi po natin malibot lahat dahil syempre alam nyo naman, aaluhin tayo sa mga ganitong fiestahan. Ayan mga guys. At ayun mga guys, pagkatapos nga po namin mamista sa iba't ibang mga bahay, isa lang po yung aking kinuhanan ng video dahil syempre alam niyo naman, aaluhin ako. Ayan, bumili nga po kami ng ganyan ng mga ako ay may lubo lumipad na pala pumutok sa langit. Bumili po kami niyan dahil ipapasalubong po namin doon po sa nagbantay ng aming baby dahil syempre para hindi po kami pagalitan, alam niyo naman, dahil wala po kaming dalang takgas dahil alam niyo naman mahihain kami. Ayan, bumili na lang po kami ng ako ay may lubo lumipad sa langit. Ayan. At ayan mga guys, nandito po tayo ngayon sa barangay Little Venice, Lawang, Northern Samar. At ayan, may nagsisigawan sa atin. Hi! Hello vlog! Yes! Nananyaran? Sige, ala! Ayun lang, nagpa-shoutout sa atin mga guys. Pero hindi man lang tayo tinagayan. Ayan, may love shoutout sa, hindi ko masyadong narinig kung Black Mantis, basta may love shoutout po sa inyo at sa lahat po ng mga taga-barangay Little Venice, Lawang, Northern Samar. At ayan mga guys, pinauna ko nga yung aking asawa sa paglalakad dahil ang sabi ko nga sa aking isipan, nako, kapag galit ang aking ugangan, baka tubalin ito si Aileen.
para siya na muna yung matubal bago ako at hindi na ako tutuloy kapag tinubal siya. Ayan, alam nyo naman dahil ang ugangan ay suro serbihi. Serbihi sin adlaw gabi. Pero syempre mababait po yung aking mga ugangan. Ayan, mega love shoutout kay Nanay Imelda at kay Tatay Victoriano. Mega love shoutout po sa inyo, Tatay Victor, at sa lahat po ng miyembro ng pamilya Orsolina. Ayan, mega love shoutout. Nandito po kami ngayon sa Barangay Little Venice sa kanilang bahay. At syempre mga guys, ang aking mainit na pagbati ng Happy Fiesta sa lahat po ng mga lawanghanon nga adiyan na sa lawang. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Pati na rin po yung mga nandoon po sa Maynila, hindi nakauwi, nandoon sa abroad, na sa ibang bansa, nagtatrabaho para po sa kanilang mga pamilya. Mega love shoutout po sa inyo. Happy Fiesta po, at nawa po yung sunod na mga panahon, taon ay makadalaw, makauwi, makabakasyon na po kayo, at syempre imbita rin ninyo ang inyong maestro Waray. Ayan, umagi na kami dito mga guys. Ayan nahiya pa silang mga magpa-video. Pero syempre mega love shoutout po sa inyo. Sila po yung mababait po na mga kapitbahay po dito ng aking ugangan na suro serbi sa adlaw gabi. Ayan, mega love shoutout sa inyo. Sana sa pagbalik namin sa aming paglabay, kami ay inyong patakgasan. At ayan mga guys, nandito na nga po kami ngayon po sa bahay po ni Aileen dito po sa Barangay Little Venice, Lawang, Northern Samar. At ayan mga guys, tara pasukin po natin bago pa pasukin ng iba. At ayan mga guys, shout out. So nandito nga po mga guys, ayan, may mga bisita pa nga po dito. Ayan, sa napakagandang dalagang iyan, mega love shoutout sa iyo. Ayan, kay Kuya Gibbs, kay Edmond, at syempre ayan, si Nanay Melds. At syempre ang buong team Orsolino at mga taga-barangay Bungliw. Ayan, nandito po si Papay Idi at si May Charing na siya nga po yung nagkakarga ng aming bibi. Ayan, yung aming bibi kong komportable po sa kanyang lola. At syempre nanghingi na po yan ng pamasko sa kanyang lola. Ayan. mega love shoutout po sa lahat po ng mga taga-Bungliw. Ayan, nandito po sila mga guys. Ayan guys, so nandito na po kami ngayon sa bahay, at ito, tingnan natin mga guys kung ano yung aming dala dito. Sandali ha. At ayan mga guys, pagkatapos nga po ng mahabang digmaan ng pamamatron at ng pananakgas, nandito na po kami, nakauwi na po kami sa aming bahay po dito po sa Barangay Magsaysay. At ayan, bubukarin ko na kung ano po yung aking mga napanakgasan. Akin lang po dahil ako lang po yung nagsusubaw, dahil alam nyo naman mahiyaan sa Aileen. Pero syempre mga guys, bukod po sa pagkain, sa inuman, mga party-parting ginawa alinsunod po sa selebrasyon ng mahal na patron ni Senior San Miguel de Arcangel dito po sa bayan ng Lawang. Nawa po ay isabuhay po natin ang tunay na diwa at kahalagahan ng fiesta celebration, ang pagpapasalamat, pagbibigayan at pagmamahalan sa ating kapwa at sa ating Panginoon. Thank you so much po mga guys. Hanggang sa muli, ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray. Again, happy Fiesta, Bungtus, San Lawang, Northern Samar.